Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pinsa ng barkada ko na itago na lang natin sa pangalang Athan. Taong 1979, Linaw, Rapu-Rapu Island. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira si Athan at ang kanyang mga magulang sa Rapu-Rapu. Ang tanging kabuhayan nila dito ay pangingisda lamang. Di naman ito hadlang para kay Athan para makapag-aral siya. Paminsan-minsan, hindi niya nagagawang makapasok gawa ng sinasama siya ng kanyang ama sa pangingisda nito. Kung hindi ninyo na itatanong, ang tirahan noon nila Athan sa Linaw ay nasa kalapit lamang ng kalsada. Medyo kokonti pa lamang ang mga tao noon sa kanila dahil sa napakahirap mahanap ng kabuhayan doon. Bukod kasi sa isla ang Rapu-Rapu, hindi ito gaanong naaabot ng gobyerno. Lahat ng pangunahing pangangailangan ng mga tao roon, wala namang problema. Ang tanging problema lamang ay ang mga bilihing kailangan pa para sa kalusugan. Sa unang tingin mo sa isla ng Rapu-Rapu ay isa lamang itong ordinaryong isla. Pero kapag naranasan mong manirahan doon, ay malalaman mong merong kaganapang nangyayari na hindi ordinaryo para sa isang tao. Ayon kay Athan, na kapag sumasapit na ang 3:00 ng hapon sa kanila, hindi na sila gaanong nagsisilabas ng kanilang bakuran dahil sa mga pagala-galang kakaibang nilalang sa paligid. Maraming naglilibot na mga nilalang sa lupain nila Athan na siyang labis na nagbibigay kilabot para sa mamamayang nakatira roon. Kahit nga nakatambay lamang sila Athan sa kanilang bakuran, ay meron silang nasisilayang mga anyong taong nakatungtong sa damo kapag wala na ang araw. Mas lumalala pa ang mga pangitain doon tuwing sumasapit na ang takip silim. Ordinaryong-ordinaryo na lamang kay Athan ang makasilay ng mga santelmo sa paligid. Mga kaluluwa ay hindi na din bago sa kanya at maging ang mga sigbin. Sinasabing sinumpang lupa ang Rapu-Rapu sa kabila ng natatanging kagandahan nito. Nasa edad 17 taong gulang na itong si Athan noong mga panahong yon. Sa gulang niyang yan ay nasa unang taon pa lamang siya ng sekundarya. Di siya makausad sa kanyang pag-aaral gawa ng abalang-abala nga ang kanilang pamilya. Isang araw, habang naghahanda ang ama ni Athan patungong dagat, siya naman ay abala sa paghahanda papasok ng paaralan. Nais niyang pumasok noong araw na yon sa kadahilanang meron silang gagawing pagsusulit. Naging maayos naman ang pagpasok ni Athan sa kanilang paaralan. Nakapasa naman siya sa pagsusulit kahit papaano. Pagsapit ng 5:00 ng hapon, agad namang naglakad papauwi itong si Athan. Ang iba sa mga kamag-aral niya ay merong sumusunod pero siya ay nananatiling mag-isang nagbabagtas ng daanan papauwi. Ang dinadaanan noon ni Athan ay isang patag na lugar na merong daanan ng kalabaw. Medyo hindi naman kataasan ang mga damo roon, kaya kitang-kita ni Athan ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla siyang napatigil nang mapansin niyang tila nag-iiba na ata ang kanyang dinaraanan. Sa paningin noon ni Athan ay nakapasok na siya sa isang gubat na siyang labis niyang ipinagtataka. Ang tinatahak niya kasing daanan noon ay walang malaking kagubatan na siyang labis niyang ikinabahala. Halos hindi na tinangkapang maglakad noon ni Athan dahil sa kanyang mga nasisilayan. Ayon sa kanya, ang nakikita niya sa gubat na kanyang napasukan ay merong mga nagsisilakihang ahas sa bawat sanga ng puno.
May mga gumagapang ding mga insekto at uod sa kanyang dinaraanan. Nakakarinig na dinoon si Athan ng mga paghuni ng kakaibang nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, meron na siyang nasipat na isang lalaking nakabalot ng balabal sa buo nitong katawan. Kahit napakaitim ng balabal nito, ay kitang-kita ni Athan ang paglalaway ng nilalang. Dahil sa takot niyang baka aswang ang nilalang na yon, kaya ginawa niya ay umatras siya ng paglakad. Maniwala kayo o hindi, paglakad ni Athan ng paatras, ay bigla siyang nagawi sa lugar kung saan siya naglalakad. Nakakita siya ng isang purong usok na kulay itim na kanyang pinanggalingan. Nang nasipat ni Athan na papalabas na ang nilalang na yon sa usok, ay pinili na niyang tumakbo patungo sa kanilang bahay. Habang nakapikit noon si Athan, ay tinakbo niya ang daan patungo sa kanilang tahanan. Hindi na siya pwedeng bumalik sa kanilang paaralan, gawa ng medyo madalang ang pamamahay sa lugar na yon. Awa naman ng Diyos, matagumpay na nakadaan doon si Athan. Napakabilis ng kanyang pagtakbo na pasipat-sipat pa sa kanyang likuran. Doon ay nakita niyang tuluyan na ngang lumabas sa usok ang nilalang na kanyang nasilayan. Tinititigan lamang siya nito pero hindi na ito nag-abalang habulin siya. Nang makarating na si Athan, agad niya namang nakita ang kanyang inang naghihintay sa kanya. "Athan, di ba sabi ko sa'yo kung maaari maaga kang umuwi? Paano na lang kung meron diyang tumangay sa'yo? Sa tingin mo ba hindi kami mababaliw sa paghahanap kapag ikaw ay nawala?" Galit na wika ng ina ni Athan. Nang makalapit na siya ay nabigyan pa siya ng isang palo sa kanyang hita. Di naman umimik si Athan, gawa ng kasalanan niya din naman kung bakit siya dinidisiplina. Mas mabuting manahimik na lamang siya kesa palalain pa ang galit ng kanyang ina. Sa pagsapit ng kanilang tulugan, ay merong kakaibang nangyari. Sa pagkakatanda noon ni Athan, ay nasa alauna na ng madaling araw nang maramdaman niya ang kakaibang nilalang na umaaligid sa kanilang tahanan. Para itong aso kung tumakbo na halos hindi na gaanong marinig kapag nasa loob ng kanilang silid. Bilang nasa ibaba itong si Athan nakatulog, kaya siya lamang ang nakakarinig ng mga kaluskos sa labas ng kanilang bahay. Ang ginagawa ng nilalang na yon sa kanilang bakuran ay umiikot-ikot lamang ito na para bang merong hinahanap. Narinig din ito ni Athan na naghuhukay ng lupa malapit sa dingding ng kanilang bahay. Sa pagsapit ng 3:00 ay nanatiling gising si Athan at nakikiramdam pa rin sa paligid. Sa paglipas ng oras, ay naririnig na ni Athan ang pag-angil nito at pag-iyak. Pagsapit ng 4:00, tuluyan na ding umalis ang nilalang na yon. Doon na nakaramdam si Athan ng antok dahil sa ilang oras siyang nanatiling gising. Kinaumagahan, laking gulat na lamang ng pamilya ni Athan nang makita nila ang kanilang bakuran na parang dinaanan ng delubyo. Lahat ng kanilang pananim ay nagkaputol-putol ng sa hindi malamang dahilan. Meron din silang nakitang malaking butas sa kanilang bakuran na halos magkasya na ang 2 tao. May mga hulma din ng mga kuko ang haligi ng kanilang bahay na tila ba merong isang mabangis na hayop ang sumalakay. Napakarami ding nagkalat na mga sanga ng kahoy na hindi malaman kung saan ang galing. Dahil sa kakaibang pangyayari, kaya maghapong nag-ayos sila Athan ng mga kalat. Tinabunan na din nila ang butas na naroon sa kanilang bakuran. Be, hindi ordinaryong pangyayaring to. Maaaring aswang ang may gawa. Pero bakit hindi natin naramdaman? Nagtatakang tanong ng ama ni Athan sa kanyang ina. "Tay,
Narinig ko po kagabing merong gumagala sa labas eh. Di na lang ako kumibot, pinapakiramdaman ko na lang ang ginawa nito. Nakakatakot tay kasi para itong asong nag-aangil habang umiikot sa ating bahay eh. Singit na wika naman ni Athan. Bakit hindi mo kami ginising? Natatakot nga po ko tay. Masyadong nakakatakot ang ginagawa ng nilalang na yun sa labas eh. Matapos nilang makapag-usap, piniling kumonsulta ng kanyang ama sa albularyo. Nais niyang magabayan sila nito upang hindi na umabot sa puntong malagay pa sa peligro ang kanilang mga buhay. Halos mahaba-habang paglalakad ang binuno ng mag-ama upang marating ang bahay ng albularyo. Nang marating nila ito, ay halos inabot sila ng tanghali sa paglalakad. Agad naman silang tinanggap ng albularyo upang tugunin ang kanilang pangangailangan. Bungad na wika sa kanila ng albularyo. Pumasok na muna kayo sa aking bahay bago kayo magsalita sa nais ninyo. Mahirap dito sa labas. Maraming tengang nakabantay sa atin. Nang makapasok na sila Athan, agad namang nagkwento ang kanyang ama tungkol sa mga nangyari. Habang sila ay nag-uusap, marami nang sinasabi sa kanila ang albularyo. Alam ninyo, napakahiwaga ng mundo. Maaring ang nakita ng iyong anak noong papauwi ito ang gumagawa ng ganoong mga bagay sa inyong bahay. Kung hindi ako nagkakamali, itong anak ninyo natipuan ng engkantong kanyang nakita. Huwag niyong mamaliitin ang engkantong nakita ni Athan dahil ang kalahati nun ay isang aswang. Wika ng albularyo. Dahil sa mga sinabi nito ay hindi lubos mawari ni Athan kung paano siya natipuhan ng ganoong uri ng nilalang. Sa kanyang pag-iisip ay biglang nanumbalik ang kanyang alaala tungkol sa isang nilalang na naging kalaro niya noong bata pa siya. Ordinaryong tao lang din naman ito kung titingnan pero ibang-iba ang mga mata ng batang yon. Halos naging kalaro yun ni Athan ng 1 taon. Natigil lamang ang pakikipaglaro doon ni Athan nang parati na siyang isinasama sa laot ng kanyang ama. Ilang buwan din itong hinanap ni Athan pero naglaho na lamang ito na parang bula. Magmula noon, hindi na muling nagpakita pa ang engkantong naging kalaro niya. Nang maalala ito ni Athan, agad niya namang ipinagsabi ito sa albularyo. Dahil sa kanyang sinabi ay halos hindi makapaniwala ng lubos ang ama ni Athan at maging ang albularyong kanilang pinagkonsultahan. Hindi lubos sukat akalain ng albularyong merong naging kaibigan itong si Athan na isang itim na engkanto. Base kasi sa deskripsyon ni Athan sa kanyang naging kalaro, ay siguradong sigurado ang albularyo na isa nga yung itim na engkanto. Itim ang mga mata, abo ang kulay ng balat, mahahaba ang kuko, walang anino, walang tenga. Sigurado akong itim na engkanto ang naging kalaro mo, iho. Maaring ang narinig mo kagabi ay ang unang pagpaparamdam ng iyong kaibigan. Naghahanap ito ng pagkakataong muling malapit sa iyo upang maipagpatuloy ang inyong nasimulan. Hindi ko alam ang nangyari sa kaibigan mo noong bata ka pa pero maaring masyado na itong naimpluwensyahan ng mga elementong nasa panig ng kaliwa. Hindi ka nun titigilan, iho, hanggang sa dumating ang puntong magtagumpay siya sa nais niyang gawin sa iyo. Wika ng albularyo. Ano pong gagawin namin, Lolo? Tanong ni Athan. Huwag kang mag-alala, iho. Sasama ako sa iyo pag-uwi niyo upang makapagbaon tayo ng mga pangontra. Unang beses kong nakaengkwentro ng ganitong pangyayari. Kaya nais kong ako mismo ang makasaksi sa mga mangyayari.
Sagot naman ng albularyo. Matapos nilang makapag-usap ay agad nilang tinahak ang daan pabalik sa bahay nila Athan. Ginawa nila ang lahat ng pangontra sa bahay nila Athan upang hindi na muli silang gambalain pa ng nilalang na bumibisita sa kanila. Habang nag-uusal ang albularyo sa loob ng bahay nila Athan, panay ang wisik nito ng tubig na nasa loob ng isang bote. Ang ginagawa lamang nila Athan noon, nananatiling nagmamasid sa ginagawa ng albularyo. Nagsabit din ang albularyo ng mga makabuhay sa labas ng bahay nila Athan. Sa pagsapit ng gabi, naging handa na ang pamilya ni Athan sa maaaring magaganap na pagsalakay ng dati niyang kaibigan. Ang albularyong tumulong sa kanila ay doon na din nanatili sa kanilang tahanan upang tumulong. Habang papalalim noon ang gabi, ramdam na ramdam ni Athan ang pag-iba ng paligid. Animoy merong nakamasid sa kanya habang nagpapahinga siya sa kanyang silid. Nung lumalim pa ang gabi, doon na nga nag-iba ang simoy ng hangin sa pamamahay nila Athan. Kasabay ng pagsapit ng hating gabi ay ang pag-uungawan ng mga asong gumagala. Doon na naging alerto ang albularyo, maging ang mga magulang ni Athan. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig na naman sila ng pag-aangil sa kanilang bakuran. Naghuhukay din yon at tila ba meron itong kinakausap. Patuloy ang ganoong pangyayari hanggang sa sumapit ang alauna ng madaling araw. Diyos ko, ano bang demonyong kinakaharap ng pamilyang ito? Wika ng albularyo habang nag-uusal. Sila Athan naman noon ay nananatiling nakikiramdam lamang sa buong paligid. Hanggang sa dumating ang puntong bigla silang nagulat nang marinig nila ang napakalakas na pagkatok sa kanilang tahanan. Napakalakas ng ginagawang pagkatok nito na halos masira na ang tarangkahan ng kanilang bahay. Ang albularyo naman noon ay napapaatras na din. Gawa ng ramdam niya ang lakas at galit ng nilalang na nasa labas. Sa pagkatok ng nilalang na yon ay nakakarinig din sila ng mga malalalim na pag-ungol na siyang lalo pang nagpapataas ng tensyon sa paligid. Dahil sa mga nangyari, mas lalo pang nilakasan ng albularyo ang usal na binibitawan nito. Pero habang nilalakasan niya ang kanyang pag-usal, ay tila ba mas lumalakas din ang pagkatok sa pintuan nila Athan. Ipinasok na noon ng ama ni Athan silang mag-ina upang maging ligtas sa anumang mangyayari. Athan! Athan! Lumabas ka dyan! Nandito na ako. Maglaro tayo. Wika ng nilalang sa labas sa nakakakilabot nitong boses. Patuloy pa rin ito sa pagkatok hanggang sa masira na nito ang pintuan ng kanilang bahay. Doon na bumulaga sa albularyo ang nilalang na gumagambala sa tahanan nila Athan. Habang naroon sila Athan sa loob ng silid ng kanyang mga magulang, pinili niyang sumilip sa isang butas upang tingnan kung ano ang nangyayari sa labas. Nang makita ni Athan na hindi kaaya-aya ang mga nangyari, pinili na lamang niyang lumabas ng kanilang pinagtataguang silid. Nang makalabas na si Athan, ay doon niya nakitang labis na nahihirapan ang kanyang ama at yung albularyo. Pagtingin ng nilalang sa kinaroroonan ni Athan, bigla na lamang itong naglaho at ang katawan nito ay naging usok. Matapos yan, bigla itong lumitaw sa harapan ni Athan na ibang-iba na ang kaanyuan.
Halos magkatulad ang suot nito sa lalaking nakita niya noong pauwi siya galing paaralan. Paghawak nito kay Athan, ay dahan-dahang naglaho ang nilalang. Kasabay ng paglaho nito ay ang pagkawala din ng malay ni Athan. Agad naman siyang tinungo ng kanyang ama upang akayin patungong higaan. Nakamulat lamang noon si Athan habang hindi ito nakikitaan ng paghinga. Pinilit pang ibalik ng albularyo ang wisyo ni Athan pero bigo ito. Hayaan na muna nating makabalik ng kusa ang wisyo ni Athan sa kanyang sarili. Kung talagang kinuha na ito ng engkanto, ay maaaring maibalik ko pa ito. Wika ng albularyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagkuha ng albularyo ng kanyang mga gamit sa gagawin niyang ritual. Habang umiiyak noon ang ama ni Athan, ay labis pa rin ang pasasalamat nito dahil sa alam niyang kung hindi lumabas noon ang kanyang anak, ay maaaring napatay na sila ng engkanto. Isipin niyo, kalahating aswang at kalahating engkanto yon. Maaaring napatay na sila nito kung hindi nagawang magpakita ni Athan. Kinabukasan, nanatiling tulala itong si Athan sa kanilang higaan. Tuluyan na ding nawala ng lakas ang albularyo, kaya napagdesisyonan nitong ipagpaliban na muna ang panggagamot. Sa paglipas ng panahon, nananatiling mulat itong si Athan. Kahit papaano'y tumutulong pa rin naman sa kanila ang albularyo na bawiin ang wisyo nito. Lumipas ang 2 buwan, labis na ang pamamayat ng katawan ni Athan. Animoy isa na itong bangkay kung titingnan sa kadahilanang napakaputla na ng balat nito. Nang medyo umaalingasaw na ang baho ng katawan ni Athan, wala nang nagawa ang kanyang mga magulang kung hindi ilibing ang kanyang katawan. Labis-labis ang pagsisisi noon ng albularyo sa kadahilanang bigo siyang bawiin ang katawan ng bata. Hindi niya nagawang mabawi ito sa kadahilanang wala siyang kaide-ideya kung saan dinala ng engkanto ang wisyo ni Athan. Dahil sa mga pangyayaring yon, napilitang mangibang lugar ang pamilya niya upang makapagsimulang muli. Tuluyan na nilang kinalimutan ang kanilang anak upang maging masaya sila sa buhay. Kahit papaano ay nabiyayaan pa rin naman ang mga magulang nila Athan ng panibagong anak. Sa paglaki ng kapatid ni Athan, ay patuloy pa ring ikinukwento ng kanyang ama ang nangyari sa una nilang anak noong kinuha ito ng isang kalahating aswang, kalahating engkanto. Okay, random shoutout muna tayo. Andyan si Richelle Banaga at kay Boss Jasper Raid Stories. Pa-shoutout din daw kay Norma Balmes kahit wala na siya ngayon. Oh, condolences kapatid. Andyan din si Arlene Lubiano, Zane Armin Rodriguez, Joseph Neri Almario, Hitomi Kageyama. Pa-shoutout daw kay Melanie Gaitos, ang aking partners in crime na best friend cousin. Will Travs Vlog, Andrew Dumagan, Jonisa Niangar, Joseph Galarte, Lorna Parohinog, Carmelita Mabanag, Fernan Valencia, Freds Rakis, Mars Vlog, Aya Flores, Angel Chris, Anthony Malvas, Val Vale, Ricardo Balisong, Vanessa Ann Tanduyan, at kay Lalaysan. Ayan, maraming salamat sa inyo. Opinion ko sa kwento, nakakatakot talaga yung ganito kapag nung bata ka pa lang, nagkaroon ka ng connection sa mga ibang nilalang na nasa kabilang dimensyon. Hindi maiiwasan yung ganyan. Ang pinagtataka ko lang kung nasaan yung gabay nung bida natin. Bakit parang hindi siya natulungan nung kinukuha na siya nung kaibigan niyang kalahating aswang, kalahating engkanto.
Or, yun yung mismong gabay niya. Tas yun na yung panahon para kunin siya. Wala namang nagawa yung albularyo kasi nga, talamak na talamak sa lugar nila yung mga ganong klase ng nilalang, di ba? Tsaka nakakatakot sa lugar nila, no? Isipin nyo, 3:00 pa lang, hindi na kayo lalabas. Tapos kung ano-ano pa yung makikita ninyo. Hanggang ngayon kaya, ganun pa rin kaya sa lugar na yon? Oh, baka merong nakatira dyan, oh. Comment nyo naman, lalagay ko sa pinned comment yung comment nyo kung diyan kayo nakatira sa isla na yan. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.